Let's do fast talk. Ay, Tito Boy, hinihintay ko po yan. Araw, gabi. Gabi. Plastic, papel. Papel. Books, movies. Movies po. Adobo, sinigang. Sinigang. Sago, gulaman. Sago. Like, comment. Like. Sipag, tiyaga. Tiyaga. Yakap, halik. Yakap. Pera, pag-ibig. Pag-ibig. Pag-ibig, pamilya. Pamilya. Sinong mas mayaman, ikaw o si Catherine? Si Catherine po. Kung holiday ka, ano ka? Mahal na araw. Kung hayop ka, ano ka? Tupa. Kung ulam ka, ano ka? Naku po, tusino. Instagram account na lagi mong tinitingnan. Mga relos po. Anong laging nasa bulsa mo? Wala po. Saan ka hindi magaling? Basketball. Sinong idol mo? Si John Lloyd Cruz po. Childhood crush. Don Solveta. Harap ka sa pamilya ng babaeng pakakasalan mo. Anong suot mo? Puting t-shirt, jeans at sneakers. Anong kulay ng hininga mo? Wala po. Anong kulay ng budhi mo? Puti, Tito Boy. Paborito mong tunog? Yung ulan po sa roof. Huling beses kang nagalit? Tagal na po, Tito Boy. Huling beses kang nagpalibre? Parang ako po lagi yung nanlilibre, Tito Boy. Huling beses kang umiyak sa katatawa? Kanina lang po, Tito Boy. Huling beses kang kinilig? Filming the movie. Last person who kissed you? Off cam? Lola ko po. Last day of the world? Anong kakainin mo? Ginatang bilo-bilo. Sinong kasama mo? Lola ko po. Anong ginagawa niyo? Sa tuktok lang po kami ng building. How many times have you fallen in love? 4. Sexiest woman alive? Marian Rivera. Lights on, lights off? Lights off. Sex or chocolate? Sex, Tito Boy. Boobs or butt? Boobs, Tito Boy. Bubuksan ko ang puso mo ngayon. Anong pangalan ng babae ang nakasulat dito? Mama Mary. Ipakilala mo nga ang sarili mo sa taong walang kaalam-alam kung sino ka. Ako po si Alden Richards, isang aktor. Maraming salamat.